ayaw ko og tinuntuhin. Hungaw, hungaw Kaka. Sige, sige. Sige, kanta na. Sige. Nangisilang ka sa mundong ito, ul kayong ginikanan mo, kay naglibog sila di daw katawo. Nagsisisi ang mama mo, nganong ikaw murang nawog ako. Ayaw ko gara-gara bisag manong up kag aslong karon. Ayaw ko og tinuntuhin. Hungaw Kaka. Ngayon ay nataas na imong liog. Dili, ano ba? Ngayon ay malapit ka na, nagulat nga ang iyong ama, dahil mukha mo raw parang balbakwa. Di mo sila masisisi ang kanilang ginagawa para sa'yo. Silang lahat nagsisisi sa paggawa dahil sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Hungaw. Pagkakuanan ni mo noon, Dili, ako na kumpos. kompos. Ngayon ay malaki ka na, ikaw ay naging malaya, ibuyan ka nila bisag asa. Hungaw. Ano na agad? Di mo man lang naiisip ang kanila ay ginagawa'y para sa'yo. Di mo man lang naiisip, ipalayas ka nila kay Di ka tao. hungaw. Awa na.